Magandang araw Pilipinas! Welcome to CNS Vlogs PH. Mga katropa, ating alamin, ano nga ba ang kwento ng baryang ito? Sino nga ba si Marcelo H. Del Pilar? Pangunahing lider ng kilusang propaganda, dakilang makatat manunulat si Marcelo H. Del Pilar, tagapagtatag at editor ng Diaryong Tagalog at naging ikalawang editor ng La Solidaridad. Bantog din siya sa sagisag panulat na Plaridel sa bantayog ng pagkilos para sa pambansang kalayaan. Nasa unang hanay si Plaridel sa piling ni Rizal at Bonifacio. Isinilang siya noong ika-30 ng Agosto, 1850, sa Kupang, Bulacan, sa isang mariwasang pamilya nina Don Julian Hilario at Blasa Gatmaytan. Idinagdag niya sa pangalan ang apelyidong Del Pilar ng kanyang lola bilang pagsunod sa Batas Claveria noong taong 1849. Kapatid niya si Padre Toribio na pinarusahan at ipinatapon sa Marianas dahil sa hinalang kasabwat sa motin sa Arsenal ng Cavite noong taong 1872. Nag-aral siya sa Colegio de San Jose at nagtapos ng abogasya sa Universidad ng Santo Tomas noong 1880. Noong Pebrero 1878, pinakasalan niya ang pinsang si Marciana Del Pilar at nagkaanak sila ng 7, bagaman sina Sofia at Anita lamang ang lumaki. Estudyante pa lamang ay aktibo na siya sa mga usaping pampolitika. Naging puspusan ang kanyang pagkilos bilang reformista noong 1882. Itinatag niya kasama ang isang Espanyol ang bilingwal na Diaryong Tagalog. Ginamit niya ang husay sa pagtula at pagtatalumpati para batikusin ang gobyernong kolonyal sa pamamagitan ng duplo at pagsasalita sa sabungan at pista. Naglathala siya ng satirikong pulyetong Dasalan at Tuksuhan na ipinamumudmod sa simbahan kung linggo. Noong 1888, nag-organisa siya kasama nina Doroteo Cortes, Jose Ramos at Juan Zulueta ng mga demonstrasyong kontra fraile at nagrulok sa petisyon noong ika-1 ng Marso para sa pagpapatalsik ng mga fraile sa Pilipinas. Bago siya ipahuli, lihim siyang umalis patungong Espanya noong ika-28 ng Setyembre 1888. Pagdating sa Barcelona, agad siyang nagtrabaho para sa pagtatatag ng samahang reformista ang La Solidaridad na naglathala noong ika-15 ng Pebrero 1889 ng Diaryong La Solidaridad. Sa isyong ika-15 ng Nobyembre, pinalitan niya si Graciano Lopez Haina bilang editor na periodiko at inilipat niya ang lathalaan sa Madrid. Lumanas ng lubhang hirap ang kanyang pamilya dahil sa kanyang gawain. Lumanas din siya ng hirap sa paghawak ng La Solidaridad. Sinasabing may panahong namumulot lamang siya
ng upos sa bangketa bilang pampalipas ng gutom. Naipalabas niya ang huling isyu ng dyaryo noong ika-15 ng Nobyembre 1875 at namatay ng tuberkulosis noong ika-4 ng Hulyo 1876. Inilibing siya sa sementeryo ng mga pulubi sa Barcelona. Mga katropa, tandaan, sino si Marcelo H. del Pilar? Pangunahing lider ng kilusang propaganda, dakilang makatat manunulat, bantog din siya sa sagisag panulat na Plaridel sa bantayog na pagkilos para sa pambansang kalayaan. Sa mga Bicolanos, Diyos mabalos.